India mga sangkay, pinakitaan na po ng matinding puwersa ang China. Hello, what's up mga sangkay? Magandang oras po sa inyong lahat mula sa Luzon, Visayas, Mindanao, Sabah at maging sa ating mga kababayan na nasa iba't ibang bansa. So eto mga sangkay, pag-usapan po natin itong patungkol po dito sa India against China. Dahil ngayon mga sangkay, nagpakita po ng puwersa ng angas itong India. Laban po sa China na matagal na pong gustong maghari-harian dito po sa ating rehiyon. Pag-usapan po natin ito, bago tayo magtuloy-tuloy, paki-subscribe po muna yung ating YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dyan mga sangkay, ayun tayo po ay 1.31 million na dito sa YouTube. So ang susunod po na ito ay 1.4 million na po. So kung ikaw ay hindi pa po nakakapag-subscribe, click the subscribe down below, click the bell, and click all. Sa mga nanonood naman po sa Facebook, i-follow nyo po yung ating Facebook page. At yung mga solid sangkay, mga sangkay, mag-comment po kayo syempre ng hashtag solid sangkay kasama po ang inyong mga lugar para magkakakilala po tayo dito. Okay ba yun, mga sangkay? Ngayon, eto po. Tingnan po natin ang balitang ito dahil mukhang nag-aangas po ngayon ng India against China. Alam po natin, ang dalawang bansang ito, magkadikit lamang. Tapos parehas po sila, malalakas na bansa pagdating po sa military power. Ang China, nakahihigit lamang po sa India ng kakaunti lamang. Dahil ang top 1 po mga sangkay, Amerika, top 2, Russia, top 3, China, top 4 ay India. Magkalapit lamang mga sangkay. Now let's talk about India and China. Both sides kicked off a key military dialogue today with their army commanders meeting in Gangtok near the disputed border. Gangtok is the capital of Sikkim, an Indian state in the northeast. Okay, so mayroon pong meeting ang mga commander daw po dito ng India at China. Dahil nga po sa sigalot, kanila kasi mga sangkay, ang pinag-aawayan nila yung border nila. Dito sa atin, di ba, yung exclusive economic zone. Sa kanila, yung mismong border. So medyo mas matindi po yung kanila mga sangkay dahil nga po, nagkakaharap-harapan po talaga sila. In recent weeks, both India and China have been sending positive signals in an effort to resolve the border standoff that escalated 4 years ago. Kumbaga, nagiging maayos daw po mga sangkay. Nito lamang yung sitwasyon dyan. Siguro, mga sangkay, nakita po ng China na mukhang hindi talaga namin kaya itong India kasi hindi nila kayang puwersahin dahil pumapalag, no? At may kakayahan ng India makipagdigma. But even as China is making the right noises, India is not letting its guard down. Okay. So sa kabila nun mga sangkay na medyo umu-okay yung nangyayari dyan. Ito po yung border na yan mga sangkay. O, tingnan nyo to. Punong-puno po yan ng mga sundalo. Kabila ang panig. Sa kabila naman mga sangkay, punong-puno din po ng mga sundalo ng China. Pero sa kabila po ng sinasabi mga sangkay na medyo umu-oking kaganapan, hindi po nagpapabaya itong India. Ayaw po nilang basta-basta maniwala sa China. Bakit mga sangkay? Sabi pa nga po ng militar ng India, ang China daw ilang beses na nilang nakausap. Karamihan sa kanilang pinag-uusapan, hindi po nagkakatotoo. Sila po mismo ang sumusuway. There are enough lessons from history to tell us why this is a sound strategy. To hope for the best and prepare for the worst. We hope for the best and prepare for the worst. So India is beefing up its defenses against China. Ayan ha, mga sangkay. Tingnan nyo po yung pwersa ng India, kung paano po nila pinapalakas. The government has announced 2 new defense deals. The first is a drone deal with the US, where India is buying 31 new drones. Ayan po ha. Yan po kasi yung mga bagong kagamitan ngayon na pandigma, mga sangkay, mga drones. Hindi po yung ginagamit ng mga vlogger. Ito po ay mga defense system na mayroon po ang mga bansa ngayon. The Predator drones, built by General Atomics. So bumibili sila ngayon ng mga drones galing daw po sa US. These Malaki din pala ito, no? Ayan, no? drones will be bought for all 3 services, the Army, the Navy, and the Air Force. 15 drones are for the Indian Navy and 8 each for the Army and the Air Force. The entire deal is worth almost $4 billion. Grabe. 4 million US dollar. This drone, the Predator, 4 million? 4 billion. It's 4 billion.
The entire deal is worth almost $4 billion. Grabe, almost 4 billion. Ganyan po katindi ang pagpapalakas ngayon ng India. Para po talagang itong China, matigil na. Kita nyo naman ngayon mga sangkay, tumitiklop na po sa India. This drone, the Predator, is a lethal weapon. It is what experts call a hunter-killer drone. It can fly quietly, identify and pinpoint targets, and Grabe. Tahimik lang lumilipad. subsequently take them out. The US military has the Predator in its arsenal. It uses it for three purposes: surveillance, intelligence gathering, and airstrikes. Grabe yung US, no? Alam niyo, di po natin nakita ang Amerika, mga sangkay, na nagkaroon po sila military parade, parang Hell March. Wala pong ganun. Hindi po nila ginagawa yan, hindi po tulad sa Russia at saka China, na nagpapakita po talaga ng military power. Ang Amerika, hindi, mga sangkay. Parang puro sikreto po yung mga weapons nila, mga sangkay. Ayaw po nilang makita. India plans to deploy these drones for the exact same roles. And Indian forces, in fact, have operated the Predator before. In 2020, India had leased this drone from the US. This was right after the clashes in Galwan. The Predator was deployed for surveillance activities against China. Against China, di ba? Itong mga drone na ito, mga sangkay, ginagamit for surveillance. Against China. Kasi alam naman po natin yung China, mga sangkay. Di ba? Tagang wala sa ayos po yan. Hanggat maaari aagawin po nila yung kung ano mang dapat maagaw, mga sangkay. So dito, hindi nagpapabaya ang militar ng India. Para pala ito sa China. Earlier, this job was done by troops. India heavily relied on human patrolling. But that is beginning to change. India is now building up a large fleet of drones for surveillance. While human patrols remain an integral part of our defense strategy, drones can reach difficult terrains in areas where humans find it tough to patrol. Okay, ang galing, no? Ganyan na po ngayong ka-high-tech talaga eh. Sabi niya, mga sangkay, noon, talagang tao ang nagsusurveillance. Pero ngayon, iba na. Drones na po yung gagamitin nila para po mag-surveillance kung ano po yung kaganapan. At least, mga sangkay, safety po yung mga Indianong militar kung drones ang ipapalipad. In the past, India used two Israeli drones for this purpose, the Searcher Mark II and the Heron. And now, American drones will join this fleet. So that's the first acquisition, the drones. The second one involves submarines. The government has cleared a proposal to buy two new Grabe, ito naman submarine, mga sangkay, no? Yung una drone, ito naman submarine. Talagang pinapakitaan po ng angas itong China. submarines, both nuclear-powered. Experts call these submarines SSN. That's short for Submersible Ship Nuclear, Grabe. SSN. They're known to be small and agile. Mapapasana all ka na lang talaga, mga sangkay, no? Alam niyo, nung panahon ni Marcos, plano din po ito, mga sangkay, dapat magkakaroon na po tayo ng mga submarine. Kaya nga lang, mga sangkay, wala, hindi natuloy. Wala na po siya eh. Napalayas po siya noong 1986, di ba? Kalungkot ba mga sangkay? Pero yan po ang nangyari. There's a small nuclear reactor on board that powers the submarine. Earlier, subs ran on diesel. So they had to resurface frequently for refueling to get more diesel. But nuclear-powered subs can remain underwater for longer durations because they do not need refueling. And these vessels come with significant firepower. They can fire torpedoes and cruise missiles. Grabe. SSNs are crucial for the Navy. Remember, China has the world's largest Navy, and increasingly, it is making its presence felt in the waters around India. Diba? Kita niyo yung ginagawa ng India? Pati yung Indian Ocean kasi pinapasok na po nitong China eh. China has been sending more vessels in the name of research. It has been sending spy ships to the region. Galing eh, no? Alam niyo yung sinasabi niya? Itong China daw nagpapadala ng mga barko dyan sa Indian Ocean. Tapos ang nirarason, research lang. Pero mga sangkay, ganyan din yung ginawa nila noon sa West Philippine Sea. Nag-research lang daw. Kalaunan, ayun na, sinasakop na, di ba? Kaya yung India, nagpapalabas po ng mga submarine, kanilang mga warship, nang sa ganun hindi po madali ng China. Nadala na po yung India, syempre, sa ginawa ng China. So India needs stronger deterrence on the high seas against the Chinese, and it has been trying to fill the gaps. Just like the Predator, India has leased some SSNs too.
It had acquired 2 subs from Russia, but one of them had to be returned because of maintenance issues. So the next best choice is to buy our own, and that is what India is now doing. These decisions send a strong message of intent. India is expediting the modernization of its forces. It is Grabe. adopting advanced tools of deterrence, like drones and submarines. These deals will also help achieve another important goal, that is building our own defense manufacturing capability. I'll tell you how. Both deals have major Make in India commitments. General Atomics will assemble these drones in India. As for the submarines, they will be manufactured in India. Grabe, no? So, yan, mga sangkay. Talagang pinakitaan na po ngayon. Lalo pong, ewan ko, gigil na rin po ata itong India, mga sangkay sa China. Kaya nga po, mga sangkay, kung sakaling may gagawa po itong China ng kalokohan dito sa ating rehiyon, sa Asia, halimbawa na lamang po, lusubin po nila itong Taiwan o kaya Pilipinas, may kalalagyan po talaga sila. Remember, India at Japan ang mga matitindi nilang makakalaban dito sa Asia. Gigil na po ang dalawang bansang yan, mga sangkay. Well, ano po ang inyong opinion tungkol po dito sa ating napag-usapan? I-comment nyo po sa ibaba. Mayroon po akong isang YouTube channel, Sangkay Revelation. Ako, magaganda po yung ating mga ina-upload na content dito. So, hanapin nyo po ito sa YouTube. Kapag nakita nyo na, i-click nyo po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Ako na po yung magpapaalam. Mag-iingat po ang lahat. God bless everyone.